hospital, hindi pa kaya kukuhan. Dress. Siguro, naka-outfit ko to si Atasha. Anton, saan ako? Atasha! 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 Hello. Uy, Atasha, silagi kay ka. Magdula ta, Atasha. Atong dulaon. Bunbun na lang. Kung si bunbun, basi mahuga ko anak. White, green. Bita Atasha, nakoy joke ni mo. Ayaw po ng sakit. Oh, like na lang yung sa Atasha, kay nigra ka. Nakoy joke ni mo. Ups, away de ay. Brakal si Mr. Wang. Nakoy joke ay. Away di ay. Gawit ko, gawa sa China, ikaw gawa sa plastic. Nag-twerk ang baboy. Si nag-twerk. Mga tulad ang luwag dito. Sige, magdula na ta. Kailan ako ni Kristanix? Ano kayo ha? Kaya na ko ingin mo. Dito sa taa. Dito sa katabi ang aging adlaw, no? Ang dyan po di mo storyas po. Katong laki o bayi. Kinsa. Ang isa strict. Sunog buhok. Ang isa, tapos gawin mo. Kaila, bito ko dito. Chris, no? Amiga mo na di mo. Si Chris. Kailan naman kayo si Chris? Itong lalaki dakog tiyan. Ayaw, pag inana, magbuli ka, makadungog dito to. Baka si Tanix. Kailan lagi kanila? Namina, magod ko silang sabot. Sa man mapod. Nananda ko uyab si Jan. Kisay gayin mo na. Si Chris. Kasagdi lang to si Chris na ana. Kisay gadi son si mong out. Kung ate, kisa po nag-outfit si Muha. Si Acho. Bitaw, asa si Chris. Di ba kauban mo ganina? Nakasaban siya, kapatulogon daw siya. Unya na ha, mapalit sa kubulaan ko. Kaya gandang Pilipina ay talagang nakakahibang. Iba talaga kapag Pilipina, kahalihan. Ayo, naisawo. Unsa man nimo hagang? Palit ko be. Ay utang ko be. Ha? Unsa nga pagkaon? Kanang namoy pansite. Wala jud day. Makanda ko. Wala pod. Unsa day na tuyog uwin. Wala ka lang sa anak te. Yak. Dito sa Picasso kana tawagat yung pwede man masud auntie good. Dili. Lakas sa Pikas kay na may nagpalit kod ani. O sige. Nakalimot ko, tawagon na lang ako to si Atasha kaya mapalit ko yung makanda ko. Atasha! Unsa man? Ali, God! Ta! Palit kita! Hoy, lagi po ka, nagpabibi na po ka. Ano sa nakagmang ka? Nakato, oh? Agad! Magpalit ta or magpalit ng laki? Diya. Tara na, good? Tara, una. Ayote, palit me. Unsa man? Tuyog, gawin, og asukar, og makanda. Wala nang taon dang. Purdoy ang tindahan karon may kwarta kay puros utang. Wala ba sa auntie na dakay baligya? Wala. Sige na lang. Sirot na lang, te. Hoy, Atasha, muli sa kuha. Saan na po may problema niya eh? Atasha, ako'y ate, ikaw wala. Bala na wala ate, Miss Lindot ang wala ate. Kunyara, tawagon siya na ko siya, ate! Ibot ko, hindi ko'y ate, gabaan na dagma lagi ka. Magdas ako sa payag-payag ha. Kadugay, palit og makaon ay. Uy, dito na mo makaon. Uy.
Oh, no, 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 no. O kaganda ng ating mundo, nasisilayan ng aking puso at sa mga Teka, aso sila gasabot. Hamat. Ito. Da. Dere? Sila gasabot. Tino. Saan ka pupunta? Tigulo na ba siya? May nasa tubig. Alin na ako yun ta. Doon sa ako maghulat. Pero dako naman din lang Kaya gandang Pilipina ay talagang nakakahibang. Iba talaga kapag Filipina, kahali-halina, kakaiba ang iyong ganda, para kang prinsesa. Dugaya pa niya, oy. Wow! Ay, bulak na ito. Wow, kalimutan yung bulak, oy. Wow! Magay kayo na sibo, ha? Abi, nara ako, nara. Make Atasha yung flower remembrance. Oo nga, mabalik kami ng Provincia. Wait, ito. Oo, mabalik naman ko. I'm sad. Mabalik ka lagi ko. Asa ka? Bukuan. Balik naman ko kapag ita pa na ko si Kristo si Sani. Kano sa mga kamato? Karon. Sige, ingnan nila na si Tanix. Wow! Wala akong remembrance si Muha. Ako na lang na to si... Doon to 11,500 mo ba? Because I bring a bad news. I chat not a video pa bet. Dito si... Baka di ka malamay. I said, tawar ka na, I love you. Love you? Promise mo ba yan sa pais kang wala to ba? Hoy, ito muli na gaita, magbad pa. And we like fireworks Nalalangay ka dula. Kasi nalangang si Mika. Habang